brand niya. Hair. Alam mo yung pagbasa niyan? Hair. Hello guys, good morning. Hi guys. Good morning. Good morning. May mamaya ko. Ay po chipar. Jibor. Kakaalis lang ni Papa guys. Tapos kami naman dito is nag-ano pa kasi itong is ayaw pang kumain. Tapos mamaya is alis kami dito, nagkalat pa yung mga ano sa refrigerator o mga styro. Mamaya, dahil Sunday today, pupunta kami kina Mama. So, parang ginagawa ko yung schedule na every Sunday, pupunta kami, dili lagi, B. Pupunta kami kina Mama. Uno, unya na. Masako. So, ayun. Pero malilinis muna ako dahil medyo marami pa akong gagawin. So, ayun. Saka maglalaba ako ng, mga puti. So, ayun, ipapabreakfast ko muna itong batang ito dahil, ayun. Tapos, manonood ako ng CCF today because I need it. Parang yun yung, aking pampawala ng stress ba, kumbaga. So, yun. So, ang ulam ng grade ngayon is egg na So, ito talaga yung ketchup. Hindi talaga magtatagal ito dahil hindi ko alam favorite talaga namin itong ketchup na to. So, expect na maraming mga itlog na uulamin. So, yun. So, ayan. Kumakain na si Hagrid, guys. Hi guys. Tapos, eto naman. Pili pagkaon mama. Yung kita ko labahi, Diyos ko. alis. Tawag dito. Cucumber. Tapos mag-ano dito. Maididip ko dito. Kain. Kain tayo. Kain tayo. Chicken giip. Nagmamadali siyang kumain ng kanyang umagahan dahil ang yogurt pala yung kanyang inaano. Diyos ko, Lord naman. So, ayan. Tapos na ako, guys. Magugas na ako ng plato. Kaya, ayun. Linis-linis tayo, guys. Dahil kahapon na busy ako. Tapos maglalaba pala ako ngayon. So, ayan. After niyang kumain, guys, ganyan yung itsura talaga. Yung mga, nagkalat. Tsaka yung yogurt. Diyos ko naman, Hagrid. Kaya, ayan, lilinisin ko na lang muna ito. Ay, nako. Magpipiesta na naman ang mga langgam nito, eh. Every kain. Yan talaga yung, talaga, eh. So, ako'y maglalaba, guys. Yung mga puti. Ito-try ko dito. So, hindi ko pa pala napapakita sa inyo ito. So, ayan. So, bumili din ako ng washing machine, guys. This is, 3 plus ata. 4. Hindi ako sure. Nakalimutan ko yung price. Kasi bumili kami ng refrigerator. So, syempre, malaking gastos yon. So, eto na lang. Manual yung binili namin. So, eto yung brand niya. Hair. Alam mo yung pagbasa niyan? Hair. Pero, ayan. Okay na sa akin to. Kasi medyo ayokong kumuha ng yung automatic na basta lang maka-automatic. So, yun. For now, medyo matagal-tagal din siguro yung gagamitin ko. Ito yung may timer siya. Tapos, merong normal drain, gentle. So, ayan. So, maglalaba ako. So, itatry ko to ngayon sa puti. So, meron siyang hose dito. So, yan. Try natin. Yan siya kalaki. Diyan siguro siya, no? Ayan. Para sa hose. Ito na, guys. Tinry ko na siya sa puti. Ayan.
5 minutes lang yung aking. Iba 5 minutes to, diba? 5, 10, 15, 35 minutes. So, sa normal lang ko lang siya inilagay. So, ayan. Tingnan yung ginagawa niya. Hello guys, so ayan, hindi kami natuloy sa pag-alis kasi nakatulog ako ng antok ko kanina, so kailangan ko matulog. Saka si Hagrid ang tagal nagising, nagising 4. So parang alanganin na sa oras, siguro bukas na lang may pupunta kay mama kasi hindi na sulit yung pagpunta namin doon. Pero kain tayo guys, ito yung kamote yung aking ginakain ngayon. Kaya ayan, kain. Hello guys, good morning. So medyo blurred kasi nabisi kasi ako guys. At saka kahapon wala akong vlog. Kasi punong-puno na tong etong phone ko. Punong-puno na siya ng videos. Hindi ko na siya pero ayan. Nabisi kasi ako kagabi. Kasi kung nakita niyo yung post ko sa Instagram, yung mga luma kong mga hindi naman ginagamit, binenta ko yun sa isang parang Facebook group. Na member din ako sa Facebook group na yun. So ayun. So yung iba kahapon pinick up, yung iba naman ngayon is i-meet up ko. So ngayon lang naman yun. Ngayong araw lang talaga yung meet up. Kasi bukas wala na akong time. Kasi may pick up ako bukas eh. So ayun, lunchtime na, tapos pupunta kami kina mama mamaya. Diretso na kami doon. Ulam namin guys, ayan, beef to with beef with potatoes at saka yung carrots. Ay nako, usin kay Hagrid. Tapos eto, paksiw. Binigay ito ni mama kasi parang exchange kasi kami. Binigay ko siya ng ganito. Hindi ko alam na bibigyan din niya kami ng kasi ang dami niya niluto na paksiw. So ayan, kain tayo guys. Shades, where's your shades? Tingnan niyo guys, feeling pogi siya eh. Kahit tumulan naka-shades. Gusto niyo daw kasing mag-shade. Guys, umuulan kasi kaya nagkanan ako dito yung raincoat niya. Ihatid ko lang muna itong mga pick-up. Tsaka may malaking item ako dyan na ako lang talaga magbibit-bit. Kaya good luck. So, ayan. Paano ko kaya ito bibit-bitin? Diretso na kami kina mama eh. Tapos yun, uwi na agad. Ay, hindi pala. Hihintayin pa namin si Papa. Bigyan ko sa